Poong itibiyag, kunati Diyos nga pinarswana ti langit ken daga, tapnon agtubo dagiti kayo ken mulmula, kastamet dagiti prutas nga mabalin nga ipaunek at taraon ti bagi, nga iso ti poong itibiyag. Programa iti NGT Wellness TV FB Live. Dito'y ngailawlawa ni Dr. Marilo Hani Tamayo, nga eksperto kadagiti natural awagas, may panggep kadagitoy mula ang makaagas. Poong tibiyag, mabuya tunggal malem iti Miyerkules alas 3 di malem dito'y NGT Wellness TV ken mabuya yupay iti NGT Wellness YouTube channel. Poong itibiyag, poong itibiyag, ket ita at tuyen ti Doktor tayo. Okay. Yan. Magandang hapon po muli sa mga viewers po namin every Wednesday dito po sa Poon Tibiyag. Okay. Naging Tagalog na po tayo talaga. Anyway, nagiging actually in Ilocos Norte naman and some part of mga Ilocano places, nagiging naman na natin yung salitang Tagalog, no? This is a national language na kasi. So, Poon Tibiyag pa din po tayo. So again, it's a Wednesday afternoon na naman po. Isang oras po tayo magbabalitaktakan tungkol sa mga health issues po natin, mga kailangan pong gawin natin, ituturo po natin kung ano po yung ating mga dapat na gawin. So before we start, I would want also syempre to welcome ang ating very talented co-anchor, sportsman po ito, sports broadcasters. Sports broadcaster yan. King boxing coach and natural healing advocate din po siya. So let's all welcome my co-host, Randy Caluyag. Hello, partner. Ayan. So, toast muna tayo, partner. Yes. Yun. Ayan. TB-cos pa rin tayo, partner. Actually, yung akin, that's the old packaging. Yan. 30 ml. Ako, partner, hindi ko na yan minimeasure. Actually, sa akin, pampaligo ko yan. Hindi ko na din minimeasure. Kaya, dun sa mga old na kakilala ko, pag nakikita nila ako over the, dito, sa multimedia TV natin, partner, sabi nila, Doc Hani, parang nagbago yung mukha mo ah. Sabi ko, oo. Pumayat ako na medyo pumuti ako. Dahil sa kakaligo ko ng Doc Hani's TB-cos. O, diba? Yan, follow it up with warm water, partner. Mas maganda. Okay, yan, masarap daw. Diba? Yan, okay yan. Partner, alam mo, sa usapan natin sa Poon Tibiyag, meron tayong isang guest na napakagaling. Wow. Oo, napakagaling nito, partner. Sobrang napakagaling nito. Idol ko to when it comes to business. Sa totoo lang. Okay po, hindi na natin papatagalin kasi kasama din natin dito ngayon, partner, no? Siya ay taga Manila, of course. Sampaloc actually. Alam ko Sampaloc no? Nag-study po siya. He is an electrical engineer at graduate siya sa Mapua Institute of Technology. Natapos niya ang kanyang MBA sa International Academy of Management and Economy. Okay po. Former president ng Manila Council ng Ka-Entrep. Uy, talaga? Ka-Entrep ako Founder, President at CEO ng One Halal Association of the Philippines. Mentor ko to Mentor din to ng DTI SME Roving Academy or SMERA. One Halal Global Consulting, okay? Co-founder at Green Halal Tech. Executive producer. Executive producer pala to May sikreto pala tong si ating guest Executive producer at host ng Channel 31 Online. Freelancer at home-based business consultants din siya. Founder siya ng concept creator ng Mindanao TV at Usapang Halal. Let's all welcome no other than our gwapo at napakatalentong tao sa balat ng lupa, Sir Ismael Abaya III. Hello, Sir Ismael. Yay! Clap naman dyan. Ayan, nasang ka na. Ayan. Ba't ganyan? Ba't ganyan yung camera niya? Sir Ismael, nasaan ka na? Naiwan Wala na ba? ako.
Baliktad po yata yung photo nyo, Sir Ismael. Sir Ismael, baliktad po yung iyong camera. Baliktad. Ah, Teka, oo, nakikita namin yung yung kama. maleta, kama. Yan. Siguro po, paharap sa inyo. Paharap, sir, yung camera mo sa'yo. Hindi pa rin po. Yung Sir Hindi pa Ismael? Ayan. May ginagawa to siguro, baka may kausap to eh. oh, Sir Teka. Ismael, may kausap siguro to. Medyo. Sir Ismael? Sige, habang iniintay natin si Sir Ismael, partner. Alam ko na marami tayong news dyan sa inyo. Ano bang meron dyan sa atin, partner? Balitaan mo naman kami. mhm. Well, ang magandang balita rito, pa-downward na yung curve, no? Okay. Sabi nila, flattening. Actually, downward pa lang. Well, pero ang term ng government natin, flattening. Mm-mm. Flattening, pa-flat na sana Oo, yun. sana, Down, oo. tapos flat, yun ang flattening, no? Mm-mm. Downward pa. Kasi, dapat, kasi ano pa siya, kung thousands siya dati, Mm-mm. pa rin siya, pero pababa na. No? Yun. Maganda nga yan. Para at least ang tawag dito, medyo babalik din na tayo sa normal, partner. Though, dito sa amin, sabi ko nga sa'yo kanina nung nag-start yung ating program, medyo dumadami pa kami. So parang, syempre, alam mo naman dito, natatakot yung iba, kahit naman sino, no, partner, talagang matatakot ka talaga kasi nga, tawag dito, syempre, kaya lang, lagi namin ina-advise, gaya ng ngayon, no, partner, lagi namin ina-advise, huwag kayong matakot, huwag kayong mag-discriminate, huwag niyong katakutan yung kapitbahay ninyo. Okay, ganun yung mga ina-advise ko sa mga kakilala ko naman na nagre-refer sa akin. Sabi ko, Dok, paano yan? Kasi may mga nagte-text sa akin, yung kapitbahay namin ganito. Sabi ko, cool ka lang, tapos magpalakas ka ng immune system mo, kailangan nyo ng Doc Hanis TV Cus, kasi syempre, ano bang kailangan natin para mapalakas ang ating immune system? Di ba, partner? Mga nutrients. 'Di ba? Hindi lang sapat yung vitamin C na iniinom po ninyo, kundi lahat po ng nutrients na kailangan ng katawan natin. Like, say for example, yung water, okay, vitamins, from vitamin A to vitamin C, okay, damihan nyo yung mga pagkain nyo ng gulay, okay, medyo i-lessen yung mga pagkain ng meat, okay, kundi more on fruits and vegetables. Tama ako, partner? Tama. Actually, ang meat talaga, 20% lang dapat ng nutrition natin yan. Ano? Tamo. At saka, ang advice nga sa meat is, ito lang, itong ano natin, for the day, Yes. itong ano lang yung feast natin, yun lang yung maximum na dapat yan. No? Correct. 80% na gulay. Correct. Correct. Partner, ang advice natin dyan sa inyo, lalo na sa inyo dyan, like here in Manila, no, resilient talaga yung mga taga Metro Manila. Mm-mm. Actually, Metro Manila is composed also of people from the provinces, no? Correct. It's a mixed culture here, no? Like ako, hindi naman talaga ako taga Manila na gano'n, Mm-mm. na nagkaisip. Mm-mm. Although I was born here, lumaki ako sa Pampanga and then sa Laguna. Mm-mm. I'm back here, no? Dahil of course yung mga trabaho. So, ang lesson na makikita ninyo, resilient po yung taga Metro Manila, thousands ang cases dito, but now parang normal na po dito, no? Even yung ano natin, yung treatment na ng tao dito, parang ang treatment nila sa ano ngayon, partner, sa COVID-19, parang ordinary ordinary na flu, no? Oo. Meaning wag na kayong pa-stress, no? Basta just do yung pag-iingat, no? Yung laging wash ng hands, Mm-mm. tapos social distancing, mask and shield, talagang ano na ngayon yan, no? Mm-mm. Wherever naka-mask kami at naka-shield, no? Paglalabas kami ng bahay. Mm-mm. But we are doing what we have to do, no? Ginagawa na namin yung mga normal na ginagawa namin dati, even pagkain sa labas, pwede na ngayon basta may social distancing, no? Correct. Normal lang.
we have to move Forward. or we have Oo. to proceed with our economy dahil otherwise matatalo tayo sa COVID. So let's beat COVID through this way, no? Paghandaan natin, sundin natin yung health protocols ng government, and of course, sa sarili natin, palakasin natin ang ating immune system. Yeah. Tama partner, tama. Kailangan talaga palakasin natin ang immune system natin kasi that's the gift from above. Okay, we were given the best machine, which is our immune system, partner. Alam naman natin yan. Regalo ng Diyos sa atin yan. Okay? Tawag dito, partner. Tinetext ko lang si Sir Ismael kasi nga parang may kausap sa ibang linya. Ang nakikita natin yung kurtina ni Sir Correct. Ismael. Oo. Oo. For the meantime, banggitin ko lang uli itong mga benefits ng TB-Cos, ano? Yes, partner. Yan, promotes the healthy breakdown of foods you eat. Ano pong ibig sabihin nito? Ang pagkain po kasi natin bago pumasok sa bloodstream, dapat po ang nutrients, dapat talagang durog na durog yung pagkain natin so that yung mga nutrients napapakinabangan po yan ng ating bloodstream going to our different organs. No? So kailangan pantulong itong TB-Cos na matinatawag na masynthesize or yung mga nutrients na kinakain ng pagkain natin ay nagagamit po natin yung majority ng percentage. Kasi pag hindi po masyadong na-breakdown, let's say kumain tayo ng apple pero hindi naman na-breakdown, mapupunta lang po yan dun sa ating bituka na hindi naman masyadong matunaw hanggang istapon lang po natin. Sayang lang po. Correct. Tulong because, ayan partner, ay mabe-breakdown po yung foods natin na kinakain. Tama, Again, partner. Support your body habang wala pa si Sir Ismael, partner. Support your body and ability to absorb nutrients. So ito po yun. After ma-breakdown po ng tama yung ating pagkain, ayun po, doon naman nasi-synthesize, pati po yung mga enzymes na nare-retain po yan, hindi nasisira, at napupunta po yun sa dapat puntahan. Let's say, ang heart natin, let's say, ang particular organ na, for example, yung heart, kailangan ng fat emulsifier. So, napupunta dyan yung mga lecithin, no? Yan, tinatawag na fat emulsifier. Ngayon, yung reduces stress on your body's digestive system. Again, kaya po nakakatulong na mawala ang stress sa atin or mabawasan ng pagdadigest ng ating katawan dahil po yung fermented content po nito, tumutulong po yun na durugin po yung ating pagkain ng tama. Correct. And boost the body's natural ability to remove toxins. So yun po, yun po katawan natin, kusang lumalaban po yan sa mga toxins natin, especially sa body natin. So kung meron po tayong pandagdag na laban sa mga tinatawag na free radicals or yung mga toxins din na pumapalok sa ating tiyan, ang mga kinakain natin kung hindi magaganda, ay nakakatulong po ang TB-Cos na maalis po ang mga lason na ito sa ating bituka. Exactly. 100%. Yan si Doc Hanis TB-Cos. Sabi ko nga, partner, bakit ang brand kasi natin name is Doc Honey. Yung product name is TB-Cos. So parang sinunod ko lang kasi sa pangalan ko, partner, kasi nga that's our brainchild product. So yan yung pinakauna-unang produkto natin, where in fact marami po na tayong susunod na mga produkto kasi nga nag-usap kami ng halal kahapon with Sir Ismael, no? So you have to make dagdag of your product, Doc. Why not go into turmeric? Yun, nag-usap na kami ng mga suppliers, actually partners. So baka susunod na mga natin is turmeric, no? Yung mga pwede mong gawing tea o kaya basta about turmeric, and then next is cayenne, pero ang
i-launch muna namin na una yung rock salt partner. Gagawan ko lang muna ng mga papel niya, no? Rock salt kasi marami yan sa atin, yung rock salt. Tapos yung Muscovado partner, okay? Bibigyan natin ng buhay ang Muscovado na kailangan talagang bigyan ng pansin kasi nga this is the product of our farmers na alam natin na natural, 'di ba partner? Alam naman natin na ang Muscovado is the best, 'di ba partner? Ang Muscovado ang pinakamagandang sugar aside from stevia kasi yung Muscovado kasi natin partner ay tawag dito ay nanggagaling talaga sa mga farmers natin na alam natin na ang Muscovado partner ay tawag dito maraming ibinibigay sa atin na benepisyo ang Muscovado, 'di ba? One is siyempre alam natin na ang sugar na 'yan ay galing sa sugarcane, tama partner? Oo, ano yan partner, unadulterated Yes. sweetener yan, na Oo. sugar. At saka mayaman 'yan it contains good amount of potassium, calcium at saka iron. Meron pa siyang vitamin A at saka vitamin B. Yan po yung benepisyo ng Muscovado natin. Kaya bibigyan natin ng buhay ang mga farmers natin, no? Lalagyan natin ng magandang packaging etc. para mabuhay naman yung mga farmers natin dito sa Ilocos or wherever in the Philippines para matulungan natin unang-una yung mga yung mga farmers natin kasi 'di ba sabi nila we heal as one. Tama partner? Especially this time, partner, no? Kung talagang kailangan yung mga yan, no? Pampalakas talaga ng immune system at bawasan yung mga pagkain na nakakadagdag ng acidity kasi humihina yung immune system natin, no? Correct. Ang white sugar po, ayan po, ay kaya nga po ang white sugar is cancerous, no? Kasi tumataas po yung acidity level ng ating bloodstream. Correct. Kapag tayong sugar. Totoo yan. Ang sabi ng mga nutritionist, actually, ang white sugar is poison to your body. Correct. 'Di ba? Mas ng sugar. Kaya Partner, I look forward na next natin is siyempre, Doc Honey ka, dapat meron tayong honey. Diba? tama, partner, yan din yung natin. Yan din yung 'di ba? Partner yan talaga pag may nag-o-order sa amin sa office namin diyan sa Manila. Nagdadagdag na kami ng honey kasi nga 'di ba, doon sa mga hindi sanay sa mga maasim na parang tuba. So, actually bibigyan natin ng buhay ang honey. So, nakausap ko na din yung mga suppliers, actually yung mga harvesters, no, mga honey sa mga iba-ibang lugar. Okay, siguro yun yung isa sa mga itatag namin sa aming mga tawag dito, mga Facebook or Facebook mo or Facebook namin lalo na dito sa NGT kasi we will be supporting honey din, no. Gusto ko yung pure, hindi yung niluluto kasi syempre nakakaya naman halal tapos lutuin mo, 'di ba partner? So, yon lahat ng mga harvesters ng honey yon i-invite din namin kasi maglalagay din tayo or bubuhayin din natin yung mga honey, 'di ba? Okay na daw si Sir Ismael. So, pwede na ba? Okay. Kasi si Sir Ismael sabi niya, sabi ko, "Sir, asan ka na? Nakabaliktad yung iyong okay na." Okay. So, etong guest natin partner is napakabait at napakagaling when it comes to business also. Marami kang matututunan dito partner kasi I am part of One Halal TV shopping ng halal. Channel 31 yan every Monday. So, pinopromote ko na rin. Okay, ako ay kanyang co-host, no, sa One Halal program niya, sa TV shopping niya. So, sabi ko, i-guest din naman kita sa aking program sa, para magbigay ka naman. Ayan, nakikita ko na siya sa screen partner. Okay? Oo. Hello, Sir Ismael. Pero bago yan, partner, magbe-break muna tayo habang hinihintay natin si Sir Ismael. So, let's take a break. We'll be right back after some messages. Sir Ismael, standby ka lang ha.
Minsan nga rabi awanin tinagyan dati tibikos, dati lang dati nagaling sa ed. Ngayon inusar ni Mrs. ko kapag matot dara na, ginurnurak kapag na ibos. After unong kalpasan iti 2 oras, bimaba iti blood pressure na. Iso nga, kas kanyak, agusar kayo, iti tibikos. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you get healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough. Ayan. Welcome back sa ating programang Puon Tibiyag. Okay, yung Puon Tibiyag ko naging Tagalog version na. Ayan, okay ka na, Sir Ismael? Hello? Hindi ka namin makita. Yes. Ayun, Sir Ismael, I would want to introduce to you a very, very good friend of mine. Partner ko na to ng matagal. Sir Ismael, i-guess din natin to, kaya lang, wala yatang product. Kickboxing expert, mentor ng kickboxing, Sir Ismael, si Randy. Tapos Yes. broadcaster to ng sports, kaya napakagaling, So the thing is, gusto ko ipakilala sa iyo, Sir Ismael, si Randy. Yes. Sa Randy, si Sir Ismael. So kanina, ayan. Sir Ismael, can you give some can you give us some of your business, what do you do, ano yung mga ginagawa natin araw-araw? Ikaw na nga, Sir Ismael, ang magkwento sa kanila. Teka, hindi ko kayo makita. Hindi ka Ayan. namin monitor. Yan. Tapos, Yan. hindi ko makita. Hello. Yan. Hindi ko makita yung Yan. Okay na ako? Okay na yung sounds ko? Yes, very Yes. very clear, loud and clear. Okay, Sir Ismael, go. Okay. Thank you for having me here in your show. Sa mga kababayan nating Ilocano, Ilawag City. Actually, nasa Cavite ako. Ay, ganon. Okay. Papuor, Cavite. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga Muslim brothers and sisters natin. And good afternoon, Doc. Good afternoon, Brother Randy. It's my privilege and honor to be part of this show, being your guest. Thank you very much for inviting me. It's our honor din po. Yeah. So, Sir Ismael, sabi nga po ni Doc Hani, balitaan niyo naman po kami, ano po ang mga latest sa inyo ngayon, ano po ang mga projects natin na ginagawa niyo ngayon or in the future, or pinaplanan niyo ngayon for in the coming days or in the coming months na plano niyo. Please share with us naman. Yeah, actually, ang business ko talaga after graduation in college, napunta ako sa IT industry. So at that time, it's a growing industry. Kami nagpasok from China-made computer, the Piramol store in Green Hills. Yung walang brand na computer, yun yung clone ng tawag. Clone. Pioneer kami doon, clone computer. Mm. No, kasi mayroong original na brand na HP, may original na brand na Apple. IBM, Mm. Apple. At that time, very expensive yun. So nagpasok kami ng affordable na almost half of the price of the branded computer. Mm-mm. Yon. Pero at that time, walang bumibili ng computer noon masyado kasi for them, it's not a necessity. Hindi nila nababalue, hindi essential. So, hindi kami makabenta sa consumer. Sabi nga nila, ano ba yung mouse na binibenta mo? And dami-daming daga dito. Di ba? Yung mga ganon. So, yung ginawa namin, imbis na business to consumer,
umakyat kami sa level ng business to business, which is a B2B. So ang ginawa namin nung time na yon, ayaw pa rin lang bumili kasi at that time walang need to computerize their business kasi yung mga ginagamit nila, electric typewriter, mga manual drafting, yung sa mga engineering, architectural, hindi pa computer aided design and drafting. So dumating yung point na sabi ko, sa ibang bansa, computer aided design na, o computerized na lahat. So nangyari, nagkaroon ng global recession, nagkaroon ng parang pandemic pero hindi naman may sakit. Global recession, so bumagsak lahat ng negosyo sa US, sa Europe. Then after that, nagkaroon din ng Asian financial crisis. So ang reason behind that, siyempre, parang may forces na hindi nila mapigil, bumagsak lahat, mga negosyo, mga ano. So ang ginawa nila, parang to be strong, they have to collaborate. Pero pag collaborate nila between US, Asian countries, Europe, and other countries, they have to have a standard system which is the ISO certification. Yon. So one of the requirement is to connect you to the world, and you need computers for that. And to have a system, you need computers for that. And one of the requirement to be an ISO certified is computerization. So mabilis. Tapos yung repetition, mabilis din. So tinanggal nila yung mga electric typewriter, pinalit nila computer. So ang ginawa namin, nagtayo kami ng school, computer school to educate the public. Ako nagtuturo ko ng computer. Wala pang Microsoft Microsoft ang partner namin, tsaka Autodesk, the maker of AutoCAD for the design and drafting, Microsoft for the desktop mga letters. DOS pa ang tinuturo ko, this operating system. Nagtuturo pa ako noon before the latest ngayon kasi Windows na eh. So nagtuturo pa ako ang unang tuturo ko sa iyo, Randy, how to insert the diskette, close the displayer, and format. Ipo-format mo pa yung diskette. Yun ang una. That is, then ituturo ko Sir, alam mo, yan ang gandang kwentuhan yan kasi hindi na alam ng mga millennials ngayon yung na yan. Dati, meron pang unang simula yan, 361 ba yun? Tapos 361. Oh, yes. Hindi 361 di ba? Tapos, naging umakyat naging Pentium 1, Pentium 2. At Yes. 386 yata yun. May ganun Nag-umpisa kami sa Green Computer, ang tawag doon XP. Bago naging 286, 386, naging Pentium. Tapos ang Excel noon, Lotus 123. Lotus naman tawag pa noon. Alam mo, halatang Lotus matanda 123. ka na sa Ismael. Yun, partner, ang sa Word naman, Microsoft Word, ang katumbas noon, WordStar. Alam ni Randy, magkaedad kami ito. Randy, magkaedad kasi ako. WordStar article ko noon, WordStar. Ayun. Tapos Randy, since engineering ako, drafting, nagturo din ng AutoCAD, how to draw the line, how to do it in the computer. So, ang kliyente ko, mga architect, designer, fine arts. So, lahat ng co-computerize, kinuha namin yung hardware and software supply. So, kami yung pioneer na gagawin, yung one-stop shop for computerization ng inyong school, company. Mga multinational naging kliyente ko, exclusive kami. Yun ang, kaya ko sinukwento yun kasi marami ngayong businesses nag-i-start. Kailangan lang, importante sa business, you educate the market. Pero anong basis mo para makikita mo mag-grow yung business mo? Tumingin ka sa Amerika, tumingin ka sa Singapore, first world country, ginagawa na nila doon.
ginagawa nila doon. At actually, pag pumunta ka sa ibang bansa, puro coffee shop na ang business center eh. Wala na yung ibang, parang nangyayari nga, di ba? Magmi-meeting ka, sa kayo magmi-meeting si Starbucks. Yun ang opisina. Ako nga, natakot ako nung unang meeting ko sa Singapore. Miniting ko yung CEO, kung saan, sa Starbucks lang. Parang Starbucks setup. Natakot ako kasi sanay ako sa corporate. Galing ako sa Bank of America. Ang daming tao, laki na opisina, boom building, B.A. Lipanto building sa Paseo. Yun ang opisina namin pag tinumo, that's our office. Tinuturo mo building ha. No sa Singapore, pumunta ako, asan ang office mo? This is my office. Coffee shop. Di ba, fly-by night ang dating. Alam mo naman ang Pilipino. Ang mentality natin, mapangmata. Pag hindi ka nasa Makati, Ortigas, at home base ka, mukha kang fly-by night, di ba, scammer ang dating. Pero that's the way they conduct the business in Singapore. Singapore is the first world country. Parang American nga eh. Nung pumunta ako sa Amerika, nagre-real estate na kasi ako, nagpunta ako ng Amerika on the side. Yung real estate company at saka insurance, walang tao, nasa bahay lang. O magmi-meet kayo sa coffee shop din, natakot din ako. Pero ang calling card nila, magugulat ka, may picture mo, Randy, yung calling card. Parang ID na. Tapos, matindi ang consumer protection. Pag nanloko ka doon, madali ka makulong. So, hindi ka pwedeng manloko. So, ngayon kasi, kaya kinukwento ko yun, dahil pandemic crisis sa business yan. Parang sinasabi ko, survivor ako ng crisis. So, nung time na may crisis, nagbabagsakan ng mga negosyo, kami, sunrise industry business kami. So may mga buwabagsak na negosyo, that is the sunset industry business. So nangyayari talaga yung nagre-revolution na isang business eh. May new business, nagre-reformat, nag-innovate, nag-modify. Tapos 1997, ito matindi, di bagsakan negosyo rin noon, Asian Financial Crisis, pero may computer na kami. Ang ginawa ko, nagtayo ko ng, kasi paano namin makakapture yung tamad bumili o ayaw bumili ng computer. So kailangan nila magrenta. Rental of computer. Ginawa ko, nagtayo ko ng mga store. I call it internet cafe without the cafe. It's a rental computer center, pero more than that, na nakikita mo internet cafe, rental computer. Kami yung desktop publishing na while you wait, i-print yung calling card mo. While you wait, I will print your letterhead and so forth and so on. Yung ganon. So, tapos, copy center. Ang sinasabi ko, during the crisis, pero tayo kami ng tayo noon. Tapos sumunod, ang dami ngayon nawalan ng trabaho na OFW, dahil umuwi, ganun din, parang ngayon nangyayari. Tapos ang dami nagsara multinational. Una nagsasara kasi sa crisis, alam mo ko ano? The multinational, yan, kung sino yung malaki na giant, yan ang unang babagsak. So, nawalan sila ng trabaho, kailangan nila magnegosyo. Ngayon, manonood ka ng mga franchise na malalaki, ng mga burger chain, pizza chain, convenience store chain na international, million-million na negosyo, na investment. So, tinayo ko yung homegrown business na squibble, natawa nga sila eh. Siomai, siopaw, sinangag in a box, which is the rice in a box. That's my concept. And yung noodles, na ngayon, di ba, mahirap ang buhay. Maraming mga Pilipino hindi nakakabili ng kanin. Kaya pag pumunta ka sa grocery, ang daming tindas, noodles. Yun ang sinyalis na mahirap ang buhay eh. Di ba? Noodles na, 2-in-1 yun eh. Carbo na, ulam pa. Di ba? O, hindi ka na magsasayang. So, ginawa ko yung ganon, negosyo na 200,000 nakapackage na, OFW ka o nag-retire ka, hindi ka marunong magnegosyo, franchise na homegrown, food cart, micro business. Kaya ko sinasabi yun, ngayon kasi ganun din na nangyayari. Nga lang, sumunod, behind the scene, hindi nila alam, ang expertise ko, behavioral science, kahit engineering graduate ako, may IT background ako, kasi may business ako ng manpower. Ako lang hindi psychologist, ako lang hindi doctor of psychology doon, being the president. At ako lang ang hindi lang pinag-exam ng psychological exam. Kasi alam na, babagsak ako. O, di ba? Kasi hindi naman ako normal. Di ba, Andy? Hindi naman nila ako matanggal kasi ako yung presidente. Di ba? Siyempre. And then,
Hindi kasi, yun. So, ang training ko talaga, more on human resources, behavioral science. So, talaga ang gusto ko, mag-train ng tao, how to be an entrepreneur. So, yun ang ginagawa ko. Pero, sabi ko nga, nakita mo yung business ko, tumabo na ako naging maid na ako noon. Kaya, nag-retire ako at the early age of 45. Nakita mo, Randy? Tanong mo kung anong ginawa ko, ba't ako nag-retire? Oo nga. Ano na ngayon ang mas gusto mo nang gawin? Bakit Ako nag-retire? mag-artista. Frustrated artist ako. Di ba? Gawa- Sino ba ayaw maging artista? Gawa tayo ng short digital movie. Hindi, yun yung ano Diba? yun, year 2009 yun mga ganon. So, ang ginawa ko, hindi naman ako dream ko lang yun, nasa isip ko lang. So, ang ginawa ko, dahil marami akong investment na property, kasi ang dami kong cash. So, ang turo sa libro, ipasok ko sa real estate. Napasubo ako doon, mali pala yun. So, liquid ka, bigiging hindi ka na liquid, natambak yung pera mo doon sa non-performing asset. So, ako, sales and marketing ang experience ko, franchise ka, expansion, di ba? Business. Hindi ko mabenta yung property na secondary. Kasi ang kalabang ko, ang dami nagtatayo ng condominium, mura ang property, walang masyadong tanong-tanong, approve na yung loan mo, installment plan. Paano mo bibilin yung property ko na hindi ko naman papautang sa iyo, Randy? Yung bangko naman, matindi ang Requirements. ang Requirements. requirement para makapag-loan ka. So, hindi na maglo-loan yung buyer mo. Hindi mo na pwedeng ipahulugan dahil hindi mo ipabayad yun. Well, may solusyon kami dyan itong Hani sa mga property mo. I-divide mo sa aming dalawa yung iba. Solve yung Hindi. Randy, naubos na. Ito na nga kukwento ko na sa'yo. Di ba nakasuot ako ng barter? barter. Oh. Nag-research ako. Dati, pag nagseseminar ako sa DTI, makikinig ka, magbabayad ka. What is franchise? 3,000 yung per head. Ngayon, wala na makikinig sa akin ng ganun eh. Dahil alam na nila mag-franchise. Diba? Marunong na. So, ang next na talk ko, the art of bartering. Alam mo, sasabihin, ito, hindi mo na kailangan maglabas ng cash. Ito yung 3 million na condominium ko, sa'yo na, Randy. Akin na lang yung mga sombrero mo dyan. Papayag ka? Hindi, yung Mga ganun. tayo kasi. Ako na sombrero, ikaw sobra ka sa sombrero. So, gano'n ang Pinoy. Huwag mo lang hihinga ng pera ang Pinoy, papayag. Di ba sabi nga, pwede ba humingi tulong? O sige, marami nagme-message sa akin, Sir, pwede ba humingi tulong o pabor? O sige, wag lang cash. Sabi ko, di pwede. Hindi ako marunong magbenta ng real estate, kasi yan ang hate na hate ko eh. Yung real estate tsaka insurance. Yan ang hate na hate kong industry. Kasi ayoko yung magpa-flyering ka, magmamaning, minsan sa kalye. Yung insurance naman, binibenta mo yung 2 papel, pangako. Pag namatay ka, yayaman ka na. Paano mo mapapakinabang pag namatay ka? Di ba? So meron namang iba, investment ng tawag o kaya yung tinatawag na yung buhay, ano ba tawag doon? Yung pre-need. Kasi nagkaroon naman ng scam doon, yung educational pre-need insurance, nagkaroon ng problema doon, di ba? Nawala, ang daming hindi nakapag-aral dahil nagsara yung mga kung ano-anong pre-need companies. So, na-stuck ako sa property non-performing. Sasabihin mo, Randy, ba't yung pa-upa? Madaling sabihin yun kasi ang problema mo, mura nga yung bago di ba? Sabi nga ni yung sikat na senador na vice president, bakit ka pa uupa? Pwede ka naman bumili. Di ba? Ganun din ang commercial ng mga real estate company di ba? Mag-down ka na ng 5,000, lipat agad. Ba't mabibili yung property ko? Di ba? So, hindi na sila bumibili ng secondary property. Sabi mo, i-ads ko. In-ad ko sa internet. Sulit pang uso nun ang dami pala namin tanga doon na nakabili ng property. Sabi ko, ang dami palang binibenta doon. So, kasi tatamaan ka ng amilyar association due pag hindi mo binibenta. Walang umuupa doon. Hindi mo napaparenta. Merong taxes kasi yun na binabayaran. Yearly. Tapos may association due, average of association due nung araw, 3,000 to 5,000 per square meter kasi yun So walang umuupa.
nagbabayad ka ngayon. Oh, minsan may binayaran nga akong tax sa Association Due para, 200,000 eh. Oh, kulang na lang, kunin nila yung condominium ko eh. So Kasi in nga, short, hindi ko- Sir Bart, anong ginagawa mo ngayon? Binarter ko po yon. So in less than a year, naubos ko yung property ko. Talaga, Pinalit ko anong pinalit mo doon, Sir? Sir, Lahat. Kotse, sports car, glutathione soap, papaya soap. Dahil ang Ortigas kasi, marami dong, di ba, yung networking, direct selling, doon na uso yun eh. Yes. So, sabi mo, pag pinapalit mo ng, yung 3 million, pinalit mo ng papaya soap o glutathione soap, kasi yung 3 million, nilagyan niya pa ako ng plus 25%, di 3.2 million. Oo. Kaya, binibenta ko yung glutathione kahit matrabaho, naku-convert ko siya sa cash. Mm-mm. Kasi yung 3 million, walang, si Randy, 3 million, bigyan mo ko Randy ngayon. Hindi mo magawa, pero bibenta ko siya ng glutathione 120. Kaya niyang bumili 3 eh. So, magtsatsaga ka lang, na-convert mo into cash yun. Naubos yung property ko. Saka So, ka ngayon- barter, oo. Barter yon. So ngayon, tinuturo ko ngayon yung art of bartering. Mm-mm. Ngayon, pinikap ngayon ako ng DCRH. Kaya nagkaroon ako ng opportunity na maging broadcaster. Pero aksidente lang po yun, Doc, Randy. Kasi kumuha ako, di ba? Sabi ko, Randy, ikaw ang host. Doc, ikaw ang co-host. Kayo na bahala, wala akong alam dyan. Shy type ako eh. Kasi behind the scene ako gumalaw. Hindi ako masyadong pumufront. Di ba? So ang ginawa ko, ako yung executive, akin yung airtime, ako yung sabi ko, ikaw na Doc ang mag-host, ikaw na Randy ang co-host, dalawa kayo. Eh hindi kayo dumating. Sabi ng MBC, ikaw na mag-host kasi gagawa ka pa ng script, ikaw naman nakakalam niya. Kaya ako naging host na. Ganon ang aksidente. So for almost 3 years pa yun, 4 years, andun ako. Ang show ko ang tawag ng Pinoy Swapping Barter Negosyo. So ang ginawa ko, tinulungan ko lahat yung mga gusto magkaroon ng exposure sa TV. Pakainin mo lang ako, bigyan mo ko ng product mo, XD. Ako, punong-puno yung studio ko. So, tapos ang host ko, alam mo, 5 ang co-host ko. Dahil gusto nila ng exposure. Tapos yung mga guest ko, nako, 20 per show. Yung makapagsalita lang sila ng, welcome, punta kayo dito sa event ko, ganyan-ganyan. So after that, nag-enjoy ako doon, Doc. So along the way, na-meet ko ngayon yung isang Muslim chef. Kasi ako, dahil nga pala ang mga partner ko, mga Chinese, mga Buddhism, way of life nila, hindi kumain ng karne. Doon nadamay na rin ako, di ba? Kasi yun ang pagkain eh. Kakainin mo naman, di ba? So, parang naging vegetarian ako, pero Catholic ako. Ngayon, naghanap ako ng meat. Nakita ko ngayon, yung halal food, may meat, wala lang pork. Kasi health conscious ako, Doc Randy. I'm 57 years old, pero wala akong maintenance. Yung mga kasama ko, 30 years old lang, namatay na sa high blood. Yung iba, at before the age of 50, nagme-maintenance na. Yung iba may rayuma na. Nagtataka, ba't parang matagal ang buhay mo. Bukod sa masamang damo daw, joke lang, di ba? Health conscious ako, hindi nila alam. Hindi ako nag-smoke. I drink occasionally, socially. Pero ngayon, hindi na ako nag-iinom kasi nung nagkaroon ng Marawid Kid, di ba? For 10 years, pumupunta ako sa Mindanao, nagko-cover ako ng event about halal food festival. So, kala nila Muslim ako kasi ako, tumutulong ako sa kanila. Ako naman, curious lang ako at saka matakaw ako eh. Mahilig ako magtitikim. Being a media man, ini-invite ako lagi. Kaya ang taba-taba ako kaya nung araw. Ang taba ako pero wala akong sakit. Swerte naman. Matakaw ako pero wala akong sakit. Kasi nga, hindi naman ako nagpupuyat, hindi ako nagiinom ng todo, hindi ako naninigarilyo. So, halos wala akong bisyo, pero hindi ako santo. Ayoko na lang sabihin ko na yung bisyo ko. Alam na ni Doc yun. So, ngayon, nagkaroon ng Marawi Sikh. So, ngayon may humingi sa akin ng tulong to develop kasi naging presidente ako ng micro-entrepreneur. Aside from being a Rotarian, dito ako sa Rotary Alabang Lampara. So, nag-ano ko, parang sabi ko, kasi, pera naman ako, ba't naman ako ayoko naman mamatay ng maaga sa business, talagang stress ako nung araw, pero may lang yung pinatatakbo kong kumpanya, halos 5. May consultancy, may manpower,
merong trading, may import-export, isa pang ano ba yun, yung commissary. Madugo kaya yun? O ilan ang taong hawak ko noon, being the president. Nasa operation, COO pa ako noon. So, mangyari, mamamatay ka ng maaga, ma-stress ka. Sino ba hindi na-stress? Yung nga lang, imbis na mag-casino ko, naglalaro ako sa time zone. Kumukuha ako ng mga stop toys. Kaya ang dami ko stop toys na napuno sa... Yung isang condominium ko, puno na stop toys lang eh. So, gabi-gabi, yun ang ginagawa ko kaysa mag-casino ko para hindi naman ako nag-iinom kasi hindi ako nagka-casino. So, naglalaro ako ng time zone. Alam mo naman yung time zone, di ba? Kukuha ka ng mga stop toys. So, na-perfect ko yun. Madali ako makakuha ng mga stop toys. So, tuloy ko, nung nagkaroon ng Marawi Seed, humingi sa akin ng tulong yung mga friends ko na mga Muslim na Mararaw na to develop a livelihood program for them, helping the Marawi victim. Sabi ko nga nung una, wala namang bibili niyan. Sabi ko, 10% lang kasi ang Muslim community. Pero ginawa ko pa rin yung market research, feasibility study, at nagulat ako, Randy Doc, Randy nagulat ako kasi kaya ako nando sa IT industry, dinidevelop ko, it's a $1 trillion industry growing. Kaya nung 10 years, Y2K, year 2000, tapos na labanan. Sumunod, yung franchise industry, kung i-google mo, it's a $1 trillion worldwide industry. Nagulat ako nung ni-research ko, nag-market research ako ng halal industry, from farm to plate. Ang laki ng industry, hindi lang dinidevelop. So akala nila, ang buyer ng Muslim food is a Muslim. Where in fact, nasa industry pala siya ng health and wellness. Alam mo, pinaka number 1 industry, akala nila travel and tourism. Hindi. Ang number 1 industry, ang travel and tourism isang timba. Ang health and wellness industry, 10 timba. Ganun kalaki ang industry ng health and wellness. And under that, nandun ang industry ng halal industry. Kasi ang halal, yung logo ng halal, kaya maraming non-Muslim na bumibili niyan. Because the logo of the halal symbolizes quality, healthy, safe, clean food and non-food. Kasi hindi naman food lang ang halal eh. It can be halal tourism. It can be farming, media. Kaya nasa halal media ako. Medicine, personal care, the alcohol, the cosmetic, and other things, lahat except the pork. Yun lang naman ang bawal, tsaka alcohol. The rest, pwedeng Ilocano, bagnet, halal. Wag lang baboy, pwede kang gumawa ng bagnet na veggie food, veggie meat. Tapos pwedeng pinakpit, tatanggalin mo lang yung bagnet, lalagay mo other meat, di ba? Pwede nga walang meat, bagoong lang eh. Di ba? Pwede nang gano'n, dininding, di asin, nagulat sila eh. Tapos na chicharon, na mushroom. So lahat pwedeng halal. So nandun ngayon ako sa industry. Ngayon, ang new project ko, ako yung dahil sa franchising ako, Randy, sabi ko, tutulungan ko sila gumawa ng product na ginagawa na for how many years ng mga industry, pero wala namang consolidator. Mapapansin mo, wala kang makitang tindahan ng halal, grocery. Ang nangyayari, pag sinertify yung halal, nilalagyan nila sa grocery o mall. So nakukontaminate, nawawala yung value ng halal. Dahil katabi rin ng baboy. So ginawa ko, tuturuan ko kayo gumawa ng produkto, anything under the sun. Kung nasa Baguio ka, turuan kita ng strawberry jam, ubi jam. Kung sa Ilocos ka, pagagawin kita ng Ilocos sa pasalubong or food. Saan mo ilalagay? Hindi naman pwede sa bangketa. Walang may tourism ng halal. So gumawa ko ngayon ng the first halal convenience store. Parang 7-Eleven, gano'n. Minus nga lang the sigarilyo, the alak, and the condom. Kasi bawal ang condom sa amin eh. So, pwede nga mag-asawa ng 4 eh. Tsaka para walang family planning. Yan. Pero ako isa lang asawa ko Randy Kasi pag nag-asawa ka, kailangan stable ka, mabubuhay mo yung pare-parehong treatment sa 4 mong asawa. So mahirap maghanap ng asawa na 4. So yun, convenience store. Sumunod, lechon manok. So nagtuturo ngayon ako. Ngayon, nagkaroon ng pandemic. Eto na. So hindi problema sa amin yun. Mas maganda kasi, Randy, wala silang mapuntahan ngayon. So yung mga physical store namin, ginawa kong online mall kasi wala nang physical mall.
Wala So na, ngayon, eh. nung gagawa ka ng produkto, let's say, typical si Doc, saan niya ibebenta yan, di ba? Pupunta ngayon yan doon sa online store ko dahil online seller siya dahil nasa home base. So yung Oo. mga home base na lock up sila sa bahay, nakakulong sila, so para silang scammer pag naglagay lang sila ng advertisement, fly by night, di ba? Ang hirap, yung nasa mall sila, hirap na hirap sila makabenta eh. Yung pa kayang nasa bahay na hindi alam kung nasan ka, di ba, hahanapin ka, Google ka pa. Eh, kasi physical mall kasi, pwede kang, bili na ako, kaya bili na ito, di ba? Tapos may dumadaan. Kasi ang Pinoy nasanay sa traffic. Dahil ba, pupunta ka sa mall. We have 20,000 traffic ng tao every second. Dumadaan sa harapan mo. Eh, sa bahay mo, Randy, ang dumadaan dyan, tambay. Di ba? Wala pang pera. O, paano mo ngayon mabibenta yung produkto mong ginawa? Di ba? Na ulam, whatever, leche plan, ilalagay mo ngayon sa timeline mo, FB. Eh, alam mo ba, libo ang reklamo ang scammer niya sa TTI? Oo nga eh. So, paano ngayon ka magtitiwala umorder? Mamaya, gusto ko umorder ka natin ng sombrero, hindi naka-deliver. Di paano, lumipat na yung pera ko, na-Gcash mo na ako. Na-dengoy mo na ako. So, takot sila. So, ang ginawa ko ngayon, kumuha ko ng image credibility to support the micro-entrepreneur na home base. Gumawa kami ni, co-host ko nga si Doc Honey, support yan sa online mall. Kasi kahit may mall na ngayon na online, alam mo naman yung famous, last, di ba? May problema pa rin. Pero yun, hindi mo ilalagay yung halal doon kasi may mga sexy, may mga haram product doon, di ba? So kailangan separate din yung lalagyan. So naglagay kami ng online delivery app na rider na Muslim kasi nakikita ko, pag pinadeliver mo yung TV ko, katabi ng liempo. So parang, kasi ang baboy sa Muslim o sa halal, parang tinabi mo sa basurahan, gano'n ang tingin nila. So nako-contaminate. Kaya ang dami nating OFW, ang dami nating traveler, hindi naman sila nag-convert. Nasanay sila for 20 years, for 10 years, hindi na kumakain ng baboy. Kasi bawal sa Muslim country may baboy, kaya alam na nila yung halal eh. Hindi sila Muslim ha. Tapos, thinking health conscious ngayon ng tao because of the pandemic crisis, immune system palalakasin mo, kakain ka ba ng baboy? Sinasabi ng doktor, huwag ka na mag-pork, baka ma-high blood ka. Ang namamatay ngayon, di ba? Kung hindi diabetic ka, high blood, pag tinama ka ng COVID, yun ang papatay sa'yo. Hindi naman yung COVID na nakakamatay eh. Tama, tama. Yung side effect, Doc, di ba? Tama ba? Tama. Pag mababang Parang immune HIV system yan. mo. Yes, parang HIV, hindi ka mamatay sa HIV. Mm-mm. Pag mababa yung immune system mo, madidedo ka. Mm-mm. Di ba? Pag high blood ka, merong heart problem ka, may diabetic problem ka, underlying disease, tinamaan ka ng COVID, sinipon, inupo ka, whatever, yun, magkakaroon na ng implication. That's the problem. So, halal ngayon ang naiisip ngayon ng tao na kumain ng may logo na halal kasi it's healthy, clean, and safe. Ngayon, bukod that, yun, nilagyan ko na nga ng mall, home base ka, nilagyan namin ng halal home TV shopping kasi pag nakikita mo sa TV, merong exercising machine, home TV shopping, di ba doon ka bumibili, Randy? Kasi nakikita mo sa TV. Sumunod, sa Amerika, pag pumunta ka, and other countries na first class country, binuksan ko, pumunta ako sa Los Angeles, pumunta ako sa San Francisco, pumunta ako sa Las Vegas, Arizona, binuksan ko yung TV, naghahanap ako ng drama, wala eh, puro home TV shopping. Ganun kasi doon. Tapos, dahil malamig, hindi ka magmumall. Pumunta ako sa mall, natakot nga ako, pumunta ako siya, ang laki-laki ng CR, walang tao. Ibig sabihin, ang tao hindi lumalabas para magpalamig sa mall. So dahil sila, nasa bahay, nagpapainit, meron silang heater, o-order lang niya ng pizza, o-order ng damit, kung ano yung nakikita sa Google o kaya nakikita sa home TV shopping. So wala silang problema, napansin mo, wala silang problema sa businesses sa lockdown eh. Di ba? Kasi sanay sila sa online. Tapos malakas ang internet doon, grabe. Ang lakas ang internet sa Singapore, sa Hong Kong, sa Asian country, and sa Amerika. Wala kang problema, libre, mura. Sa atin, na-shock tayo kasi sanay tayo mag-malling, kakain sa labas, pamilya, di ba? Magtatambay, mag-chichismisan, mag-girls watching. Yung mga gano'n sa mga lalaki, di ba? Trabaho ko yun eh. Yun. Ngayon, nag-pandemic, bawal lumabas.
Di para tayo nasakal, di ba? Tapos hindi naman tayo sanay kumain sa bahay ng luto. Di ba, luto? Kasi busy nga lahat, nagko-call center, reason. Dahil gusto pera, ano. Tapos wala tayo online delivery. Doon tayo nagka-problema. Pero ngayon, ito, projection ko as a businessman, next year pa yung vaccine. Pag in-injection ng kasamayo, Randy, observa ka na another year, 2 years. Tapos mag-i-stabilize tayo na mag-ano siya, wait and see sila after 3 years. After 5 years, patay na. 3 years ang start up to 5 years. Pag-normalize 5 years. Yan, Kasi- alam mo yung kwento mo kasi niyan, Sir Bart, actually, Sir Ismael. Tayo kasi na Pilipino, hindi tayo, nasanay tayo na pupunta tayo sa palengke, pupunta tayo sa mall. Oo, 'di ba? Wala yung gaya ngayon na pandemic. Now they knew na ang online shopping is yun na yun talaga ang buhay ng tao dapat. Kasi years back, 'di ba? Galing ka naman ng Amerika, kahit si Randy galing yan ng kung saan man part ng Asia. Doon talagang online sila. You do not go to a store, you do not go to a supermarket to buy everything. You just order to your cell phone or to whatever phone na magagamit mo sa hotel or kung saan ka man para i-deliver sa iyo yung food. Ganun di ba? Kasi naranasan natin yan. Dito lang talaga sa Pilipinas nagkaroon ng hard up, no? To cope up with the COVID dahil nga hindi nasanay sa online. Di ba? Online shopping, online whatever. O di ba? So ganun yun. So the thing is, actually, it's a good thing na meron kang TV shopping, Sir Bart. Kaya nga, gines kita dito para at least, alam nila kung ano din yung activity ko. It's not only the TV course, it's not only being a doctor. O nagiging exposed din ako sa marketing, di ba, sir? Like you. You are my mentor na ang dami kong natututunan, Randy. Actually, minsan mag-guest ka rin. Ang dami kong natutunan to every entrepreneur na hindi lahat ay may pag-asa pala. Hindi pala yung tipong porque COVID na, positive na lahat ng tao, yan na. Actually, dito sa amin, may nagpakamatay na nga no? Di ba? Totoo po yun. So the thing is, ngayon, at least, gines natin si Sir Ismael, partner Randy, para at least ma-share niya yung knowledge niya na, online TV shopping na pala ang ngayon, ang uso. Dapat halal certified yung produkto mo if you're a maker of a food or you are a producer of anything. Dapat halal yan para at least masama natin sa halal market. Kasi look, what is happening right now, enter the world, parang ang nangunguna na Muslim di ba, Sir Bart? Sorry hindi ako, I am a Christian. Pero parang nakikita ko, there is no cooperation kasi when it comes to building up our own life, our own etc. Pero itong si halal, nakikita ko, mag-isa ang tao, look halal product, pero hindi naman Muslim, parang ako. Halal product to, pero hindi man ako Muslim. Di ba? Dok, alam nyo, masingit ko sa inyo. Dok, Yes po. alam nyo ba noong 1990, hindi naman uso yung FDA? Yep. Tapos nung nauso na mga year 2000, pag nasa event, kasi sa laman ako ng events, being a media man ang pinamumukha nila sa akin, lagi, Sir, FDA na to. Hindi pa FDA ang pangalan, ano pa pangalan nung araw? BFAD. BFAD. BFAD ito, Randy, BFAD na. Nauso kasi yon, naging trending yon. So, ngayon, normal thing na yung FDA ka. Nung araw kasi, hindi masyadong sinaside yung FDA kasi hindi mo malalaman kung safe ba yung binibili mo, hindi mo alam kung anong content. So, naging trend yung BPAD ka na certified. Kaya pag dumadaan ka sa may mga tinda-tinda ng mga tiyangge, Sir, BPAD na to, BPAD. Di ba walang BPAD? FDA ngayon yun. Ngayon, hindi na pag dumaan ka sa mga event, hindi na sinasabi yung FDA kasi alam natin na may FDA na yan. Normal lang may FDA, whether LTO or CPR. Ngayon, makikita mo, sasabihin na, Sir, halal to Ganun na ngayon ang trending. True, ngayon, true. Hindi na, sa akin, tinatanong nga sa akin, anong ginawa mo pag pandemic ngayong Ismael o Bart? Kasi kaya ako naging Bart, Rafael ako, tinawag ako sa MBC na Mr. Barter, Mr. Bart, okay yun Kaya naging Bart ako. Kasi ayaw ko sana talagang gamitin yung Rafael. Kasi may tinatawag ako Chupaeng, mga gano'n, di ba? Sumunod, alam mo ba deterred ako? Deterred. Ang papa ko, daddy ko,
senior. Meron pang junior nasa Amerika, yung kapatid ko. Rafael din. Deterred ako. May deport pa kami. Ah. Oh. So nakakasawa. Kaya minsan kalila yung utang ng kapatid ko, utang ko eh. Di ba? O kaya, pag tinawag kami magkakapatid kasama yung daddy ko, Rafael! Di ba mga classmate ko, minsan sabing Rafael o kaya Mr. Abaya. Di ba? Hindi naman pwede Mr. Abaya kasi family ano yun eh, di ba? Rafael, 4 kami lilingon. O, di ba? O, kilala mo yun, kaklase ko. O, di ba? Hindi mo alam mo kung kanino. Kasi paano kay Rafael eh. Nag-iiba lang ko sa the third, the fourth, junior, senior. So Bart na lang, Sir Bart. Bart na lang. Kaya natuwa ako sa Amerika nandun eh. Ito, tinanong sa akin, anong gagawin namin ngayon dahil pandemic? Alam mo yung experience ko nung Asian financial crisis saka global recession, parang ganito rin yun, talagang bumagsak, nandun nag-merging yung mga bangko, pagsak lahat, aeroplano, walang tourism, bagsakan, wala kaming ginawa kundi magtrabaho lang. Trabaho, pero ang dami mga distraction, ba't nagninegosyo pa? Sabi ko, computer po yan. Computer, ano yan? Yung mga ganon, tas franchise, bagsak ka na negosyo, magpa-franchise, mag-expand ka pa. So, dire-diretso lang kami. Hindi kami nakikinig doon sa mga negative points. Ganon din yung sinasabi ko ngayon. Kasi pandemic. Masasanay na yung tao sa online. Hopefully by December, lalakas ang internet natin. At lalakas talaga yan. Wala talagang magagawa yung dalawang big multinational. Correct. Na pigilan nila. Kasi dati, wala namang internet, di ba? Yung merong famous na padala na magta-type ka doon, yung parang telegraphic, di ba? Sikat na sikat, ang yayapang din nun eh. O ngayon, wala na ngayon yun, lugi na. Di ba yung postal na telegram na tinatawag? Wala na yun. Nakilala nilong araw, telefax, wala na, kasi wala namang forever doon eh. Correct. So, sinasabi ko, for 3 years, masasanay na yung tao. Ang tao ngayon hindi na nagrereklamo sa delivery rider, nag-provide sila ng 80 pesos. Kasi makakatipid sila eh. Sumunod, yung nakakabenta na supplier or merchant, hindi naman isa lang ang binibili dahil minamaximize ng buyer yung 80 pesos sa delivery rider, bumibili sila ng times 5. Sumunod, dahil masasanay na for 2 years, 3 years ang tao sa online, hindi na yan babalik sa mall. Dahil kasi, kahit naman may vaccine, nandiyan pa rin yung virus eh. Parang pneumonia, may vaccine naman ng pneumonia. Correct. Ang dengue nandyan, pero nag-iingat ka. Lalo na to, mas deadly to, hindi mo nakikita. So, pagka palalabas, pwede naman na online, nasanay, na setup na, yung infrastructure ng online, nagawa na ng mga tao, lahat nasa online, hindi na yan babalik po sa physical normal. Exactly, 100% agree. Wala na kasi lalo na ngayon, ganyan din ang narinig ko nga, sa Amerika, ganyan, di ba sinakwento nga yung mga napunta na Amerika. Sa Singapore, hindi lang masyadong mapili. Sa Amerika talaga kasi malamig. Sa Singapore kasi, halos delivery na rin kasi alam mo, systematic sa Singapore eh. Nga lang, dahil mainit, marami pa rin tao sa mall, sa Orchard Road, naglalakad. Pero ako, pag pumunta ka sa Amerika, wala naglalakad sa kalye kasi super lamig. Yung tanghalin tapat, wala yelo yung tanghalin tapat, triple ang lamig sa Baguio. So, bakit yung kapatid ko nga dati mahilig sa mga mamahaling mga kung ano nung brand at saka pala yung pabango. Nung napunta sa Amerika wala na yun. Pagtingin ko ng jacket niya, butas-butas yung t-shirt wala nang brand. Hindi na nagpapabango. Bakit? Useless kasi magpabango ka doon, hindi ka babaho Sumunod, useless yung meron ka pang tatak na Lacoste dito o Louis Vuitton. Magja-jacket ka rin naman dahil tatakpan mo na. Pag nag-yelo, takip na takip ka rin. So wala na yung mga branding. Kaya makikita mo yung mga nandun. Ang usok-udo doon, sombrero mo, Randy. So 3 years from now, wala na. Patay na lahat yung mga traditional business, which Correct. is ganun din nung araw. Nung computer, sabi ko, mamamatay na yung traditional business because of the computerization. Correct. Nagbagsakan yung mga multinational. It's a new business. Tapos lahat, pinarranchise na. Lahat, nag-branding na. Kasi yun ang naman. Ngayon naman, pag hindi ka online, hindi ka na mabubuhay. Correct. Kasi ang tao ngayon, ang hawa ka, more than their wallet, is their cellphone. Google, wala na nanonood ng TV, lahat nasa cellphone. Tapos ngayon, dinivise na ngayon yung online training din ng DepEd. Masasanay na, marami ng schooling ngayon talaga sa Amerika, online na.
pwede ka nga mag-master ngayon, online na, Randy, o England, gusto mo, Wharton University, mag-online ka, o magkakaroon ka na ng diploma, graduation mo, online din. So, masasanay na yung bata, di ba? Yung bata nasanay na online, hindi na yan magninegosyo na. Tingnan mo, mga bata, puro online. Sila ngayon yung online shopping eh. Di ba? Tama. 5 years from now, yung mga matanda, hindi marunong mag-computer, wala na yan, retired na. Ako, swerte ko, at age of 57, computer kasi talaga ang business ko, kaya nasa puso't kaluluwa ko na yung IT. Kaya Sir Bart. kung paano, year 2000, kami unang-una mayroong tinatawag na .com. Nag-try kami ng door-to-door delivery, pero yung bumagsak yon. Bakit? Kasi wala kaming payment gateway. Wala pa yung mga ATM na pagbabayad ka online. Tapos sumunod, credit card na ang gagamitin. Hindi naman lahat ng tao may credit card. Ngayon merong payment gateway na may GCash na eh. May GCash. May GCash, Yes. may Paymaya, Yes. may Mlilir. Yes, kaya yung year 2000 Doc, Randy, ang tawag namin doon yung .com. Kasi, di ba, yung www.ngtwellness.com, di ba? Uso yun eh. Lahat may website, mayroong email. Nag-online kami, door-to-door. Tapos ang dami, worldwide, .go ang tawag namin. Lahat na lugi yun. Kasi ang tao hindi pa sanay. Pero ngayon, yung year 2000 na, tapos nag-i-email na ako noon, nag-grow lang ang internet year 2006, 2009, pataas yan. Tapos, swerte, nag-pandemic, meron na tayong internet na online. Nauso na yung Facebook. Oo, tama. Sir Bart, thank you for your knowledge ha. Pero bago bago namin ikaw gusto ko lang sir, ano yung karanasan mo sa Doc Hanis Tibicus naman? Yun yung last na tanong ko sa iyo. Naisingit pa nito. O nga pala, bago ko sabihin yung karanasan ko kay Doc Hanis. Ako kasi go-negosyo mentor ako ng DTI, Department of Trade and Industry, at saka yung Philippine Center for Entrepreneurship, go-negosyo po. Yung under kami kay brother, Joy Concepcion, na tumutulong din sa pandemic. So, nakapokus kami sa micro. So, ako ngayon ang assigned for 10 days online mentoring coaching sa mga micro-entrepreneur sa Soc Sargent, Mindanao. Ayun, ako yung pinadala for 10 days. Online, yung 8 hours mentoring, meron naka-assign sa akin na, kamukha mo, Randy, pag may mentor ako sa'yo, online, ito, igagay mo, ito yung business plan, yung mga ganun. Lahat. From opening to, whatever, lahat. Pero anyway, alam mo kaya ako namin si Doc Hani. In-invite kami sa Lawag. Noong time na yon, ewan ko kung meron ng COVID doon na. Wala pa sir, wala pa. Hindi, ang balita ko, 2017, may COVID na to. Hindi, actually, nung pumunta kayo, sir, meron ng COVID sa Wuhan noon. Pero hindi pa laganap sa buong mundo. Pero nag-start na yung COVID nung pumunta kayo, sir. Kasi if I'm not mistaken, ang punta nyo dito sa akin is January. Kasagsagan na ng Wuhan yun, sir. Yun. Di ba yun? Di ba October, November? Tama ba? Ay, tama. October. Ay, October pala. October. Oo. Oo, December. December, tama. Tama. December, nandun kami sa Green Hills. Naka-face mask na kami. Oo. Pero before that, September, October, ubo ako ng ubo. Ininom ko na lahat yung mabibili mong na Cap Zero, Cap Tablet, Cap whatever. Pati nilaga, pati mantika nilaga, pwede ko na inom, matanggal yung ubo ko eh. Hindi ako nagkakaupo ng gano'n kasi hindi naman ako sakitin, Randy. Sipon-sipon lang, tapos konti, pag umaga, nalamigan ka, ubo, mabilis mga 1 week. Yung 2 buwan yung ubo ko, sabi ko, may TB na ata ako. Parang mga yun, nagwo-worry ka na. Tapos pumunta kami kay Doc Hani, biyahe kami. Ang lamig ng bus. Ang lamig, dinalo ubo ko ng ubo. Alam mo kung may COVID na nun? Baka lahat ng mga tao doon nagbabahan, nagkakaubo ko eh. Natakot. Di ba kayo pag may ubo, mapapatingin ka? Kaya nga ubo kasi akala ko may COVID. Kasi kung may COVID na noon, siguro pinababa ako sa bus eh. So yun, pagdating ko kay Doc Hani,
nakikipag-meeting ako kay Doc. Buti na dyan si Brother Ali. Hirap na hirap ako mag-deliver ng mga talk ko kasi worried yung isip, pagod yung isip ko, pagod yung katawan ko para mababa yung immune system ko. Ang sakit ng dibdib ko, ubo ko ng ubo kahit gusto kong pigilan. Di ba alam mo naman yung ubo, pag gusto mong pigilan, may kausap ka, uubo ka pa rin. Oo, true. Si Doc Honey, napansin niya, pinipigilan ko yung ubo ko. Yeah, ang bait ni Doc Honey, pinainom ako ng Doc Honey Typicus. Ako naman, alam mo ba pag may sakit ka, Inumin mo doon ko na. naisip na kaya maraming nabobola na mga may sakit na pumupunta doon sa mga painkiller. Di ba? Nagdo-donate ng milyon, gumaling lang, madoktoran. Kasi nga, desperado ka. Ako, ubo nga lang, desperado ko. Ano ba, ininom ko na, sabi, gagaling ka dito. Pero ako wala akong paniwala pa no, Randy, kasi sabi ko, anong totoo kaya to? So, ininom ko, tapos wala na, kwentuhan ko, nagpamasahe pa ako kasi sakit ng katawan ko, may ligaw magpamasahe, gano'n. Tapos nung umalis ito, inom. Tapos nung wala akong gana kumain kasi ubo ako ng ubo, tsaka iba talaga eh. Alam mo, pag uwi ko na di bus, di ba, ilang hours yan? More than 10 hours ata yun. Di ba ako bumababa ako, biskin na inuubo ko papunta. Nagkaano kami, may stopover, kape, kasi inuubo nga ako, kape, merienda, kain. Nung pauwi kami, hindi ako nagising. Hindi ako bumaba stopover, hindi ko sila napansin. Feeling ko, nasa langit ako. Feeling ko nasa langit ako, wala akong pakiramdam, nakatulog. Pag ginising ako nung kasama ko si Brother Ali, brother, Manila na, ha? Yung kotse ko kasi, yung sasakyan ko, pinarik ko sa SM, doon ko pinarik. Sabi ko, nasa Manila, hindi mo ako kinising, gusto ko sana magkape. Ang sarap ng tulog ko, kinakalabit nga kita eh. Ulan lang, buhati kita, dukutan kita eh. So nakatulog ako, pag-gising ko, wala na ako. Less than 12 hours. Kaya bilib na bilib ako sa TV ko sa ito. Ito, hindi naman gamot. Pero sabi ko kay Doc, nakagamot sa akin. Ito pa, binigyan ako ng dalawa. Magaling na ako eh, di ba? Pero isang minintain ko, inom ako ng inom. Di ba? Baka ayokong bumalik eh. Gusto ko todo mawala yung virus sa katawan ko o germs pa yan. Binigay ko ngayon doon sa isang kakilala ko na hikain. Kasi ang tasa ng balikat, kana mo, merong hanger eh. Alam mo ngayon, naging addict na dito, panay ang tanong, uy, gusto kong nawala yung tumaba na ngayon, wala nang hika ata. O panay ang tanong, sabi niya, uy, sabi ko, umorder ka kay Ego. Ito totoo talaga yun ang nangyari sa akin na hindi ako naniniwala ng una, Doc. Di ba, siyempre, I love my own. Maganda yan. Pero ito kasi, certified halal to, kaya safe para inumin ko. Pero nagulat ako, sabi niya, palalakasin ng immune booster mo yan, maraming probiotic, gano'n. Alam ko naman, Yakult, di ba, yung mga gano'n. Sabi ko, ininom ko, kasi wala naman mawawala sa akin, di ba? Kung gumaling ako, okay. Pag hindi ako gumaling, hindi naman masama. Pero nag-try ka kasi. Alam mo ako, mahilig ako sa trial and error. Tinaray ko, tapos ito na epekto, biro mo, destiny nyo, kung hindi ko na-meet si Doc Honey, baka ngayon inuubo-ubo pa ako. Baka mamaya COVID na. pa ako na hindi ko alam. Hindi kasi, hindi ko alam to kung anong inumin ko. Lahat ng gamot, ayoko na banggitin, lahat ng syrup, meron pang yung mga nagunti, baka mahilig ko, formula, whatever, yung mga gano'n. Binili ko yun, tapos nag-ano pa ako, bininom pa ako yung PCO. Kasi ang sakit nga nalalamunan ko eh. Tapos, nag-inom ako ng yung tea. Yung mainit pa, iniinom ko para mamatay yung germs sa lalamunan ko eh. So, yung mga aso ko, galit na galit sa akin kasi mas malakas pa ako tumahol sa kanila. Yan na-experience ka sa TV ko, Randy. Thank you. Sir Ismael, thank you Kasi yun. Yes. Alam mo, partner Randy, totoo yung mga kinukwento niya kasi nung bisita ko sila, hindi niya talaga mapigilan yung ubo niya. Sabi ko, sir, inuubo ka. Nakakaya. Si IT pa, ready? Si IT? Si IT natin, ready? Screenshot kami ni screenshot, Javer, screenshot daw. Screenshot. Ayan, screenshot. Screenshot daw, screenshot. Naka-by Pinoy pa ako. Tatanungin, ba't nakasalukot ka? Oh, By Pinoy. Sa lakot. Hindi alam ng millennials yan. Okay na daw. Okay na daw. Okay na. Diba? Nako, Doc Thank you, Doc Yes. Talagang, minsan destiny. Ako tinatanong nila, Doc, paano
paano mo na iisip yan? Ito medyo hindi naman tayo mapami. Paano mo na iisip yung mga ginagawa mo? Sabi ko, parang si Doc, dinala ako ng paa ko o destiny ko. Kaya ako naniniwala ako sa destiny. Dinala ako kay Doc. Di ba Doc, ano? Apo. Timing, nag-meet tayo, kaya nakita ko tong TV ko. Kaya yung mga naiisip ko na kinuwento ko sa inyo, yung computer na natin. So, ano lang yan, basta positive ang iniisip mo, ma-open yung opportunity, mapa-personal or business man yan. Ngayon, ang sikreto po ng success, ito last sasabihin ko sa inyo, pag nagtuturo ako, hindi dahil sa magaling ka. Wala sa galing yan. Ang importante, sabi nga nila, yung ordinary man, pinadaan mo sa system, will become an extraordinary man. Sumunod, the secret of success, na makikita mo yung successful na tao pag binasa mo, lagi silang may goal, may dream. Simple dream, ano. Tapos, they appreciate even the smallest success. Let's say, galing ka ng CR, success, di ba? O, iba kasi nag-aantay ng big success, hindi niya ina-appreciate. Yung lumabas ka lang ng bahay, hindi ka na tapa o na nakakain ka, successful ka ng dapat to. Kasi iba kumakain, namatay. Tama. O iba lumabas ang bahay, nasa gasaan. Tama. So, importante yung success, i-appreciate mo. Ngayon, ito yung formula po for success. Number one, may goal ka or dream. Sumunod, sabi ko nga, di ba, ultimo mother ko, sinasabi, ano ba yung goal mo, ginagawa, objective mo yan, o dream mo na magbenta ng mouse, yan dami-daming daga dito. Di ba, even your mother, even your parents, even yung wife mo or husband mo or brother, lalo na yung mga kapitbahay, mga chismosa, didistracting ka niyan. So, ang importante, parang camera, nakapokus ka, parang kanina nakapokus yung camera ko, pero hindi siya nakakonsentrate. So, number 3 yon. Goal, focus on your dream, focus on your goal, then concentrate on your goal or dream. And ito ang pinaka-importante, last but not the least, always think positive kasi maraming mga pasaway, mga chismosa at distraction sa paligid na mai-stress ka na hindi mo magagawa ngayon yung goal mo. Give you an example, halimbawa, pupunta kami kay Doc, inuubo ako. Alam mo, ayaw papuntahin, huwag ka na pumunta, inuubo ka. Ang lamig-lamig sa bus. Hindi ko na sasabihin kung sino yung distraction na pasaway na kontrabulate ang tawag. Sorry, mga kumakain. Kontrabulate ang tawag doon. See, kung nakinig ako doon, may call ako tulungan ko yung mag-certify, di ba, ng product ng Tibicos. So kung na-distract ako doon, hindi ako nag-isip ng positive, hindi ako pupunta. Sample, gusto mong kumain Randy ng munggo, Friday, sample. Umuulan, eto ngayon yung mga nasa paligid mong bahay. Randy, meron ditong lechon manok, huwag ka na bumili ng munggo. Nag-crave ka ng munggo. Simpleng-simple ha. Sasabihin, eto libre. O yan, mga sa demonyo, di ba? Mga kontraband. Libre nito, bibili ka pa ng munggo. Gastos yan. At saka, lechon manok na to, munggo pa hinahanap mo natin, arte-arte mo. So lahat ng mga distraction nandun. So mawawala ka ngayon sa wisyo mo. Ha? Maninegative ka ngayon. Hindi mo ngayon makukuha yung goal mo ngayon na bumili ka ng munggo. So, hindi mo nakain yung munggo mo mamaya. Simple, ha? So, yung apat na yun, goal, dream, focus on your dream, concentrate. Kasi, di ba, meron mga tao nakatingin sa kawalan. Yun yung nakapokus. Pero hindi siya nakakonsentrate sa'yo. Kasi duga-duga ka. Parang camera nga, di ba? Pag nilapat mo yung camera mo, aayusin mo muna yan para gumanda, di ba? Parang tayo, nag-aayos tayo ng camera. So, number 3 yun, on your dream or goal. And the most important thing, always think positive. Yung mga ako positive person ako, kaya ang lumalapit sa akin masama mong pakinggan, negative kasi positive person attract Negative person. Pero Tama. maganda sa akin yun. Bakit? Alam mo kung bakit? Nagkakapera ako Randy. Di ba? Yun ang negosyo ko pagkalat ng negative. Each other, di ba? Oh, they need help. Pero pag ikaw yung nag-aantay, pag Randy, ikaw yung naghahanap ng help, alam mo na ikaw yung negative. Alam mo ako, never ako nanghingi ng pera, miski sa mother ko. Pinag-aral ko sarili ko. Nag-self-support yun. May 5 duling. Di ako humingi ng 5 duling sa parents ko para mag-aral ng college. So, Thank you, Sir Bart. Yes.
Thank you so Doc. much. So, uulitin po. Anyway, lagi naman tayong nagkakausap. And then every Monday, nasa programa mo naman ako. Thank you for inviting me there. Marami din ako natututunan there. Doon. Any parting words, Sir Bart? Yun lang, during this pandemic crisis, mapa-personal or business, trabaho lang, tuloy lang, kasi wala ka naman choice kundi gumalaw. Tama. Tandaan nyo, pag may action, there is a reaction. Pag Correct. hindi ka umaksyon, nothing will happen. Correct. Overtime na tayo. Partner Randy, any parting words, any advices to our watchers and viewers? Ayun, yun nga. Natutunan ko today, mga kaibigan, ay kailangan receptive tayo to changes, matuto tayong mag-adapt. Yan ang natutunan ko kay Sir Ismael, ang ating guest ngayon. Especially during this new normal, no? Yung pandemic na ito, it has brought the best in us. So, naging handa tayo, especially ang ating mga pangangatawan. So, wala lahat ito, walang kwenta lahat ng plano kung tayo naman ay mahina ang immune system at tuluyang magkakasakit. So, keep safe, stay healthy, stay strong, and keep positive thinking, hindi sa sakit. Correct. Alam ko po, overtime na po tayo, pero lagi po namin sinasabi po, para malayo po tayong magkasakit, kailangan palakasin lang natin po ang ating immune system. Kasi yan po yung binigyan ng Diyos sa atin na complex machine para lumaban sa lahat po ng whatever positive or negative bacteria, o kaya more on negative bacteria. Ito naman po yung lingkod. Thank you, Partner Randy. Thank you, Sir Bart. Ito naman po yung lingkod, Dr. Hani Tamayo po. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi yung nagsasabi. And on, so prevention is better than a pound of cure because your health is your wealth. Magandang hapon and God bless you all. Sir, thank you po Sir Ismael. Partner, yung bukas na Need help keeping your digestion balance and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough.